to my channel. How are you today? Today and ngayon po ang gagawin ko ay mukbang breakfast. Ano po ba ang breakfast ko? Today ay special suman. So, galing po ito sa panikitor lek. So, tikman po natin kung masarap po ito. Huwag po kayo mag-alala kasi nag-toothbrush na po ako. At ganito po talaga yung buhok ko magulo tuwing umaga. So, ito po, tikman po natin. Wow. Ang sarap po na ito. Buksan po natin. Wow! Buksan. At may special milk po ako. Tapos, so, maiba po naman ang special mamon. Wow. Hop. Sabay niyo po tayo kumain. Suman po tayo. So, sorry po dahil may ingay. So, may mga motor na dumadaan. Ang sarap po na itong suman sa panikitor lek. Matamis po siya. And then pa sa mga ibang province, sir po ang suman. Bye-bye! Thanks for watching and ko-concentrate ko po muna ang breakfast ko. Thanks for watching mga Kolotsky. Take care. God bless.